Good morning guys. Usus traffic na talaga. Asa may mga tamang agi. U-turn man. Sabi mga U-turn. U-turn. So taligsik sa guys. Pero mga na. Kumusta ang inyong kuhan? Yung health diha. One init, so ay mo pauwan. Uso rin ng ubo, basta nasa ipikto tingin yung mga ashfall sa kanlaon babasin. Hindi buto-buto ba yung kanlaon? So kung sensitibo ka, kung hubakon ka, maybe it's best that you wear masks. Diba? Mask. Anyway, maning New Star ba yung himuuna ng Summit o kanina Summit Grand Summit Hotel. So, tulo din ka towers diyan New Star. So ang sugbo na to, ano itong sugbong hinigugma na to na sugbo. So welcome to a drive here at the Cebu South Road Properties, and we're on our way back to the city of Cebu. So anyway, muna Christmas season gihapon, and the celebration continues because Cebu will celebrate Sinulog na sad gihapon, of course, every year, every third Sunday of the year. So unsa man ang date sa Sinulog karon? So ang 1, 3, 5, 12 November 19, January 19 ang Sinulog karon. Bakay 5 man ang first Sunday, ngayon 19 ang third Sunday. So muna bit senior na sa ta. Unfortunately dili ang Sinulog. Ano ang palak din ni Raymond adto na sa ni Mayor Raymond adto sa syudad, balik ta. So panahon na to kay they'll have 35 contingent, so daghan kaayo. I don't know kung unsang orasan ang mahuman nun ng Sinulog. Diba? Naayo ako na stage good. So hopefully dili maguba na sa Abiliana mo. Yan sa sila excuse na maguba na sa ilang rubber tracks. Dapat dili. Di na excuse. And of course, I think wala na Sinulog sa panlalawigan. Okay, muna lang brass, drum and bugle competition, brass band competition. Kaya wala sa naman. Wala kumutan out yung anak. I don't know. Kuhaan mo ko na sa January 11 pa na. So nindot i-check in sa Bayfront na anada para mananaw mga majorit ba. Gusto may mga naos majorit ron. Hindi nga mo sa mga majorit tanawon kanang duwag kuan ba. Ang duwa sa baton ba. Skill sana. Mana kung naana mo tanaw kaya pong tingin ita, of course. Diba? But we'll see what happens, diba? So sa Sinulog, of course, mag-ampo kitag maayang panahon gihapon. Pero kumusta ka ang traffic ka na sa Sinulog kung dito i-held na sa traditional route, diba? Ilagi lang i-control. Saan na makatanaw Sinulog, diba? Ato tas Imos or ato tas Puente, nindot na pero dumog na sana. While sa una, ingon mga kita lisod there is SRP, pero lagi na with the state of traffic pa, we will see kung maayo ba ang Sinulog dito sa syudad, diba? Lalis yung mga tao sa asa dapat ang Sinulog, diba? So manang kuanta, hopefully di lang nila lalisan ba, sabutan lang yung tarong
sa kaayuhan. Sa una mo gud di sa tumaminaw sa una bitaw na sa sinulog din sa SRP layop na kayo. Layos katawhan ba, pero nakadindot ay wala apektuhan ang traffic ba, ang traffic ito syudad di ba katong mga manlarga karon di sa tima apektuhan ang mga manlarga kay naman sa syudad maybe na kay alternative route diha sa maybe sa Iscarrio kaagi Bandung kag airport ba or dere sa CCLEX ka kung dito nakaduol mag CCLEX na lang ka. So exciting sana, exciting of course. So manay nakakuan ng sa Cebu na our holidays, let's say mga happy holidays actually hantod na kuan, hantod na mid-January. And actually exciting times kaya po na kay kuan lang na ko sa sinulog. My expectations is daghan sa mga politiko, mga re. Diba? Ako lang nakahantingo ng mga tawhana kung kinsa ng mga politikuha manuro yung resibo. Uy, mga sa boto na to ba? Because it's important sa kining elections na to, important sa uban na ani ko anman bot sulod tuig ko sinani mga rally lagi mga anti-impeachment rally, pro-impeachment rally, impeach si Sara, mga different forces ba. So I don't know, it's gonna be an exciting time. Traffic pa ni Ronda eh. Exciting time lang yun. Okay. Ang mga botante, Allah. May crawl man. So mga na, ang traffic sa mga na, December traffic. So expected na ani na traffic. Mana, kumusta naman ang inyong kuan bitaw? Mana, ang kuan experience ninyo karong holiday season? Would you, by the way, would you watch the Sinulog ba this year? O kanang mga nasa abroad, diba? I'm sure daghan ninyo naghinam-hinam sa mutala bitaw Sinulog. O, diba? O, di na kalikayan. Mingawon mo apilas mingawan ninyo. Di ba? So good na sa nigubot inis kuan ba? Ang mga batanon so good na sa magtapok this baseline. Trapika good din sa highway no. Shock lang ko ba? Unsay naa? Ano atong kuanon? Okay, ala yan ang atong mangutana karon. Sinulog na mga pista-pista. Pila na mga ninyo naging na timbang sugad, sugad Disyembre. Okay. Sige ang tagkaon ani. Lami mga tamis ba, mga bawal, sarap ang bawal. Ganda kay bawal na lami, no? Ano lami bitaw kuno ning bawal? Or ngano bawal ang lami? Tan-an yung mga doktor. Ngano bawal ang lami? Or palihon sa to, ngano lami ang bawal? Dito. Pero hinoon, mamanay punto lang ana ba? Kanang bawal ang lami. Di mo nila lami ang bawal is it's all about moderation lang yun, di ba? Masarap ang bawal. Bawal magid kasi kanang lami, di ba kanang i-overload manguna. Lami ka ng mga sabay lami ka ng mango float, cakes. Lami na kay tamis, inasal. Lami na kay tambok, parat.
Ang meaning ng tambok ug parat, hypertension, di ba? Cholesterol, sodium, di ba? Gain kag weight, mangina. Mamay kuha na. Mao naman ay klarong ikuha na. May klaro na side effect ana. Mangina lang nga naman nun sa side effect. Lose weight na nung kag mo inom ka ang parat o kuan tambok, di ba? Mo nang hinay-hinay lang gata, di ba? Kana sa tamis, of course. Kasagarang ibaligya rong Pasko sa tamis, nga namang ipanghatag. May manghatag og mga food for the gods. Usap na mga tamis, bisag hamon, tamis mga parat pag yun. Yan sa pahilaing mga tamis, kulang yung mga cakes, fruit cake, rum cake, fruit salad, mango float, di ba? Mga leche flan, grabe asukar ana. Manang lipay sa itong mga sugar farmers diya, pero ni gamay na ba ya kuno atong sige naman kung tag-import o asukar noon. So imbestagan kita asukarera ba. So well, anyway, mauna, hopefully maayo yung Pasko, maayo yung bagong tuig, and I hope to see you in our next drives, and fit senior, and let me know your sinulog memories. Thank you so much for watching. Bye.